ako ng DIY paper bag. So, what you are going to have is syempre yung iyong mga materials ay paper. So, mas better kung medyo makapal. Yung mga patapon-tapon na lang dyan ng mga, pwede rin ang dyaryo. And the glue, syempre, scissors, at saka stapler or any additional pa na mga pang-design kung merong available. So, ang unang gagawin ay ikakat itong papel into ganito kalalaki. Papilan mo na lang siya. Kasi yan yung na lang. Fold ko lang ito ng bali sa isang page. Depende sa laki ng gusto mong maging kapal o lapad ng iyong gagawing strips. Mas better kung mag-iipon muna tayo ng maraming ginupit-gupit na papel bago tayo mag-start mag-folding. Magiging ganito siya. Mas maganda kung colorful ang mga papel na hanggang makaipon na ng maraming ganito na. So, yung ganito lang ang gusto kong lapad para mas cute tingnan, maninipis lang yung kanyang lapad. Etong bag na ito ang aking gagayahin. Makakaya ko kaya o hindi? Well, abangan at panuorin ang full video. Okay, so ito na yung mga strips, yung kinalabasan ng pinagtupi-tuping papel. At kailangan nating simulan ang weaving or ano ba yung sa Tagalog, pagbabanig or paghahabi ng gagawing bag. So sa pag-weave, depende kasi sa inyo kung anong klase, hindi katulad nito ay simple lang na pag-weaving. So, kung mas may alam pa kayo na mas magandang design, depende na lang sa inyong ability, creativity para magawa ng ibang design ng weaving. Na yung finish na weave. So, kailangan natin gupitin yung mga edges muna para pantay-pantay. Then, gagawa ng para sa sides uli bago natin pwedeng dugtong-dugtongin. Lapit ko na lang. Okay, so it's done. Kailangan natin lagyan ng edge ng lining para hindi siya matatanggal, masisira, magagastas. Okay? Edging niya.
Bago ma-fold para pag nag-stapler hindi siya madaling masisira. So, banig ba yan? Yes. Wow. Banig ng papel. Okay, hirap. Very nice. Passport holder, wallets, ano pa ba? Very creative. Pwede rin, depende, iba-ibang part ng, kung paper folding din, pwede rin yung mga ballpen holders. Ano pa ba pwede dito? Ito na yung finish na product na lagyan na ng mga edging. So, kailangan na natin i-fold ito kung anong gusto nyong gawing design. So, sa akin, gagawin ko itong handbag. So, para sure ka sa laki at saka yung pagkakatupi, kailangan meron kang ruler or any na pwede mong gamitin na naka-fold na agad na para pantay-pantay yung iyong gagawin. So, ang aking gagamitin itong kasing size niya rin ng papel na i-fold ko na agad para alam ko para kung saan ang laki, kung gaano kalaki. At isang tupian lang na hindi masisira itong papel. Okay, so kailangan ay something like that. So, eto na siya. And this one will be the cover. Ganyan ang kanyang itsura. But then, yung side dito sa gilid, pwedeng gamitin yung mga na sobrang strips para makagawa ng another banig-banig para dito sa kanyang side. So, ngayon, nagawa ko na yung para dito sa side ng ilalagay dito sa side para magsara. Ito. So, dapat, para mas maganda at paging pantay ang laki, magkaroon muna ng pattern. So, ito yung aking pattern. And, lalagyan din ng edging dito sa sides para hindi siya matasas. Pwedeng gamitin muna ang stapler para sa side. Saka na rin lalagyan ng another sidings and lagyan ng mga kung anong anik-anik. Ito na ang almost done na aking DIY paper bag. Yan. Yan. Ang kailangan na lang ay malagyan ng mas maganda ng lining ng kanyang lock
at handle. Pero pwede na rin walang handle, gawin na lang ito clutch bag. And finally is the varnish. So ngayon, kailangan ko lang gumawa ng chain trintas para dito sa edging. Wala akong ibang nakitang abaca kundi ito. Made of cotton. Nakarolyo. So ako na lang ang gagawa ng pagtitrintas. Before that, kailangan sukatin lahat-lahat ng edges kung gaano ito kahaba lahat. Okay, so ito na, tapos na. Ito na yung chain na ilalagay natin dito sa side. Paikot. Ngayon, kailangan na natin i-varnish. Ay, ilagay ko na. Ayun o, ito may After 4 days in the making, I am now ready to show you my artworks. Ito na. Tcharan! Ito na yung aking paper bag. So yan. Pwede ng pang-aura. Shout out dyan kay Sir Pompads na mahilig din sa DIY artworks. Kung nakaya ko, mas kaya mo. And meron pa akong isa, yung kanyang bulingkit. All-purpose din, pwedeng lagyan ng pens. Or pwedeng mga make-up. Yan. Okay. So, tunay na sa basura ay may pera. Basta meron kang tiyaga, meron kang sense of art, and may creativity. So, itong bag na ito ay pwede nating ibenta mula sa atin ng 300 to 400 pesos. Pero sa mall, medyo mahal na to. Siguro mga 600 ang bilihan ng paper bag. So, I hope na may natutunan kayo sa video ko na to, and see you in my next video.